mga kapatid. Once again, batiin mo naman ang katabi mo ng good morning. Okay, so, wow, ang dami po natin May mga bagong muka. Merong galing sa Manila. Hi, Angela. Saka lang makita din. Ayan, so, may mga taga Pangasinan. Ayan, hello po mga kapatid. Good morning po sa atin. Ayan, so, hantay yung mga marina di pulot kakabsat. Okay, kayo lang kita tugtugaw yo? Amen? Amen. So, apan tayo nga rod iti pag-iinadalan tayo manan tatangal daw. San tayo nga pumanaw kakabsat. Diyan iti teksto tayo. And iti 1 Thessalonica chapter 5 verse 12 to 19. Kat iti adagarod nga tema na ti pag-adalan tayo kakabsat. Kat the weight of waiting. Ang ating pong title is, basahan tayo man aming kakabsat, Ada prinsipyo a pagbibiyag da kasmaysa nga iglesia. Di napalpalabas kakabsat nga Domingo kat naadalan tayo dagiti duwa nga prinsipyo. Nya, duwa ka dagiti 5 nga prinsipyo. Anya dagiti kakabsat. Jumun una kunana adipen iti Apo ipatag tayo. Di may kadwa kakabsat, dinadal tayo di last Sunday, anya dajay. Anak iti Apo ayaten tayo. Ket tatangag sa pakakabsat mapantayon, ayan iti may katlo nga prinsipyo tayo kakabsat. Okay, kunana ditoy, anyaman at tiyempo, ipangpangruna tayo iti Apo. In Tagalog kakabsat, anya di kunana. Sa anumang panahon, ipanguna natin ang Panginoon. Okay, so, priorities. Baga tayo man kakabsat, priority. Priority, ayan. So, mahalaga po ba na magkaroon po tayo ng, makapag-set po tayo ng priority sa buhay natin? Mahalaga po ba mga kapatid? Yes, di ba? Mahalaga po ito. Kasi may mga ibang tao po na hindi po klaro yung kanilang priority sa buhay. For example niya, ay kahit kuti ko kahit kuti kastoy, ay haan gaya mo, sa balilang gaya mo. Kung baga kakabsat, hanga klaro, dagiti priorities da iti biyag. Ngam adamat dagiti tattao kakabsat, nga very clear ang kanilang priorities, very strict ang kanilang priorities. Kas pangarigan langan ng kakabsat, no mapantayo iti, no adadagijay job hiring. Ayan, so makita tayo mata niya, adadagijay birbirok iti accountancy, adagbirvirok dagiti engineer, dagita kakabsat, wenno ginalaing kwenta, dagita niya. So ada iti strict and clear nga priority da. No, si tayo nga employee sa niya, ag-apply tayo kadagiti na offer nga job. Siyempre, di makimbagi ti kumpanya, alam po niya yung kanyang priority sa pagpili po ng empleyado. Amen? For example, ti priority da kakabsat kat, dagiti nagagat, anya, dagiti ado experience nan, kasjay. So, no makita tayo, clear ajay priority da. How about us, mga kapatid? What are our priorities in life? Ayan. For example, ang kakabsat, may mga tao, ganito po natin yung kamay natin. Ayan. Sta niya. Jumuno na nga priority da kakabsat. Datoy, investment. Ayan. So, investment. Pangalawa, ito, is yung work nila. Okay, makita tayo, work. Pangatlo is yung studies. Ayan. Pang-apat, family. Minsan, pinakahuli na si God. Nangungulelat si God. Okay? Yung mga iba, ganito po ang kanilang priorities. Meron din namang paganyan. Di ba? Okay. Or, meron din naman, above all, si God sa lahat po na yan. And then, meron naman po yung shaky, yung kanilang priorities. Ano po tayo doon? It should be like this. Above your family is God. Above your study is God. Above your work is God. And above your
investment is God. Amen po ba mga kapatid? Wow! Intro pa lang kakabsat niya, nakasursuro tayo. Okay? So, tatangagun daway kakabsat, kat adalan tayo, iti may katlo nga prinsipyo a pagbibiyag dagiti namati. Anya nga dagijay kakabsat? Anya nga dagitoy kakabsat? Hindi nga naghangmatan. Sorry po. Okay. So, kunanay jay, sa anumang panahon, unahin natin ang Panginoon. Inilarawan po ni Apostol Pablo sa maikling verse po na ito kung ano po ang palatandaan ng isang matagumpay na buhay bilang isang mananampalataya. Okay? So, ito ang mga magpapakita kung ang ating pananampalataya ba ay buhay, okay? Mahina or patay na. Ayan. So, maaaral po natin sa bersikulong ito kung ano po yung mga paraan, okay, para maipakita po nating inuuna po natin ang Panginoon. Kuna nang aro di verse tayo kakabsat, basak ayan ti Tagalog, magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo. At yung unang paraan po upang maipakita po nating inuuna natin ang Panginoon, sabi niya doon, magalak kayong lagi. Ayan. So, in English po, ayan, sabi dyan, rejoice always. Nakakabsat. The word rejoice is a call of joy. Ayan. Bagayo man, joy. Ayan. Upang tayo po ay maging magalak lagi, ayan, kitan tayo pa'y kakabsat kung ano po yung pagkakaiba po ng joy and happiness. Ayan. Sabi po dito, happiness, ayon po sa isang sermon na aking nabasa, siya po si Chris Beam, isa po siyang Baptist pastor. Sabi po niya dito, ang salitang happiness po ay nagmula po sa salitang happenstance. Ayan po, happenstance. Kung saan po nakuha po natin yung salitang circumstances. Ayan po, na sa madaling salita, ang happiness po ay nakabatay po sa kung ano ang nangyayari sa buhay ng isang tao. It depends kung ano po yung nangyayari sa buhay, sa circumstances na nararanasan ng isang tao. Ayan, kung makita tayo kakabsatan niya, iti happiness, iti problema na daytoy kakabsat kat pansamantala ang daytoy. For example, happy ka kasi madaming ato ti apit tayo nga bangus, anya. Experience na iti mangalap. Di ba happy tayo niya? No, ado iti makalap tayo. Ngam, no nabayada mon, aminan, nga utang, kuryente, naigastos mon para iyan iti masapol di balay. No makita tayo kat awanan, sad tayo manan, gamit na ibusan dahil adang nga, nakita tayo iti dayta. And for example, sa mga estudyante po, masaya tayo kapag nag-graduate tayo, hindi po ba? Sino ang hindi magiging masaya pag nag-graduate? Pero, pagkatapos po ng graduation, nandun na naman po yung sadness kasi wala po tayong mahanap na trabaho. Di ba? Adakas di kakabsatan niya, di happiness ka temporaryo laang. Ngam kakabsat mapantayumat ayan iti joy. Ang mga tao ay likas na masaya. Nakadepende po sa kanilang mga kalagayan. Pero ang kagalakan o joy naman po ay hindi po ito natural. Okay? Nagmula po ito sa supernatural. Okay? Ang tanging paraan upang magkaroon po tayo ng joy is kapag tinanggap po natin si Jesus Christ sa ating buhay as our Lord and Savior. Dahil si Jesus po ang author ng joy. Amen po ba mga kapatid? Okay, siya po ang author ng joy. Okay? Kay Kristo, maaari po nating piliin na maging magalak kahit na tayo po ay nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay. Amen po ba? Okay. Ito ang salita ni Apostol Pablo sa mga
Thessalonica, sa mga taga-Filipos, at pati na rin po sa atin ngayon. Sabi po sa Filipos chapter 4, verse 4, sabi niya, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. In English, sabi po niya mga kapatid, rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Kung mapapansin po natin mga kapatid, sabi po sa ating verse, always, lagi. Hindi naman po niyang sinabing, magalak kayo paminsan-minsan. Kung ano niya ang mga kasimbaga nakakabsat, kundi ay lagi. Always, rejoice in the Lord. So, ang kagalakan po ng isang Kristiyano ay hindi po nakadepende sa circumstances or sa mga nangyayari sa kanyang buhay, kundi ito po ay nakadepende sa kung ano po ang ginawa ni Kristo sa kanilang buhay. Amen? Siyempre, ada kakabsat, dahito iti rason na, di inarami ni Kristo iti biyag tayo, no apay nga, makaykaya tayo iti agrag-o, makakaya po nating maging joyful sa lahat po ng mga problema na pinagdadaanan natin. Amen? Sabi pa po dito, ang joy po ay hindi po kumukupas. Permanente po ito sa atin. Dahil ang joy po ay bunga ng Espiritu Santo sa ating buhay. Galatians chapter 5 verse 22, amo tayo matan kakabsat, joy fruit of the Spirit. Nya ko na jay, agstapa lang inti joy niya kabsat. The fruit of the Spirit is love, joy. Ayan po, so joy. Ang pagiging joyful po ay natural na nakikita sa buhay ng mga mananampalataya. Kita man takarapad mo kabsat. Kita man no naragsak, when no naragumat lang tirupa na. Okay? Ito po ay natural na nakikita sa atin. Lalong-lalo na po sa ating paglilingkod sa Panginoon. Amen? Lalong-lalo na ito sa ating paglilingkod. Ayan. Ang kagalakan po ay isang mahalagang sangkap sa ating pagsasakripisyo sa Panginoon. For example, kakabsatan niya, yung panahon po natin, okay? Yung ating talento, yung ating ika po, yung tithes po natin. Kapag hindi po natin ito sinamahan ng kagalakan, ito ay magiging isang basura lamang kapag inoffer natin sa Panginoon. Pero, ngunit, kung ito po ay sinamahan po natin ng may kagalakan, ng may joy, ay sigurado pong makakarating ito sa ating Panginoon bilang matamis na handog sa paanan ng biyaya ng trono ng Diyos. Amen? So nga no, anyaman ti amin nga ramidan tayo kakabsat, panagsirbi man, panangitad man iti, panangi-offer man ti talento, panawan, or di tithes tayo, ikan tayo kakabsat iti joy. Amen? Kuna na pa'y kakabsat iti Filipos chapter 2 verse 17 to 18. Kung ang buhay ko may maging handog para sa inyong paglilingkod at pananampalataya sa Diyos, ako'y natutuwa at ang puso ko'y nakikigalak sa inyo. Kaya magalak din kayo at bahagian ninyo ako ng inyong kagalakan. Amuyo kakabsat, ayan iti Bible mat. At dadag iti character, ayan, character po sa Biblia, na makikita po natin ang kanilang kagalakan sa kabila po ng paghihirap na kanilang nararanasan. Amuyo kakabsat ni Paul ni Silas. Si Paul at si Silas sa loob po ng kulungan. Amo tayo magisteryada na niya kakabsat. Dagiti nga duwakat na ikulong daga po iti panangi-share da iti gospel, iti kaligtasan kadag iti tatao. Alam niyo po ang kanilang naranasan, grabe mga kapatid ano, apanda nga sinapli-saplitan ti namin ano, niya pa'y kakabsat, pinahirapan sila, kinaladkad at ikinulong. Ngam kakabsat, iji unag ti kulungan, despite kadagitoy nga napadasan da nga rigat, weno persecution, ket adalata nga impakita da jay rag-o, yung kagalakan po nila sa pagsiserve nila sa ating Panginoon. Sabi sa verse 25,
Acts 16:25. Sabi dito, nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nanalangin at umawit ng mga himno at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Nung makita tayo kakabsat niya iti biyagda. Ket adda talaga nga naipangpangruna dalata da jirag-o nga da kanyada nga inawat da kini Apo. Ket nung makita tayo naging witness pa iso da kakabsat niya. Kadagiti tao ijay kulungan. Gapo di pa nagkankantada ket adda nga nagdingdingag dagiti kakadwada nga preso ijay kakabsat. Mga kapatid, sa nakaraang 4 na buwan po ng taong ito, kumusta po ang ating kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon? Ayan, kitante man, examine tayo kakabsat itibagi tayo. Nagagalak po ba tayo sa ating paglilingkod? Or nagiging burden na po sa atin ang ating paglilingkod sa Panginoon? Nagagalak tayo? Or nagiging burden na po ito sa atin? Hindi na po tayo, kitantay kakabsat, hindi hantayo pa nga napadasan itinay kulong. Hanya, katulad po nila Pablo at Silas. Kumbaga, mababaw laeng kakabsat dagijay problema nga mapadpadasan tayo itibiyag. Ngem iti question, adda kadi, kumusta dajay joy nga adda kada tayo nga inted iti Apo? Ito po ba ay nananatili sa atin? Or nawawala na? Sabi ko mga kapatid, is makita po sa atin, okay? Yung joy. Para po, paano pong makikita ng mga hindi mananampalataya si Kristo na tinanggap natin kung puro reklamo or paghihirap lamang po ang kanilang nakikita at naririnig sa ating buhay? Paano po nila makikita yung Kristo na ating tinanggap kung ito po lagi ang kanilang naririnig sa atin? Kung ang kagalakan po ng ating pananalita ay napalitan po ng pag-aaway, okay? Kalapastanganan, paninirang puri, paano po malalaman ng mga tao si Kristo na ating tinanggap? Sabi ko mga kakabsat, mga kapatid, nawa ay makita po sa atin, sa ating mga muka, yung joy na ibinigay ng ating Panginoon. Every day kakabsat, ngipakita tayo di kagalakan. Hangada di masaba mo dita, okay? Masaba mo dita kalsada, ngay nakamisuot, dagdagos na niya, bigbigatan. Ado nakita yung mga asyayin kakabsat? Bigbigatan, nakamisuot ka malaki din. Kita mo nata karapad mo, baka nga may pintatirupa na. Okay? Tignan mo yung katabi mo. Dapat po ay makita po sa atin yung joy. Amen po ba mga kapatid? Dahil po, ang mga anak ng Diyos po ay may dahilan, okay, upang maging magalak sa araw-araw. Ang dahilan po nito ay yung dahil po sa kanilang tinanggap na kaligtasan at yung dahil po sa pag-asa na kanilang pinanghahawakan. Amen? Siyempre, kakabsat, sinutihaan nga agkaroon iti rag-o. Sika nga insalakan iti Apo, kat adapay dagiti karida nga panghahawakam. Ada iti joy nga inted ni Apo kanya tayo. Isu nga ipakita tayo kumaday ito'y kakabsat, everyday iti life tayo. Amen po ba mga kapatid? Kung meron po tayong kagalakan sa ating puso, sa ating paglilingkod, sigurado po na may priority tayo ni God. Top priority ni Apo. No adda kanya tayo joy. May pangpangruna tayo isuna. Sabi po sa Filipos chapter 3, verse 1. Kunana ni Polijay, sa wakas mga kapatid, magalak kayo sa Panginoon. Hindi kaabalahan para sa akin na ulitin ang naisulat ko na. Dahil ito naman ay para malayo kayo sa kapahamakan. Okay, kunana dito'y kakabsat. Malalayo po tayo sa kapahamakan kung mayroon po tayong joy. Okay, magalak. Or meron po tayong galak sa Panginoon. Nagmayat kakabsatan niya. No, dagayam itirag mayad dayo ka ti anyaman nga kapahamakan. Amen? So daytoy kakabsat, di mo na
nga wagas or paraan upang maipakita po natin na inuuna po natin ang Panginoon is yung magalak kayong lagi. Di may kadwa kakabsat, yung pangalawang paraan upang maipakita po natin inuuna natin ang Panginoon, sabi po dito, palagi kayong manalangin. Okay? Di verse 17. Prayer is important in the early church. Okay? Importante po ito sa ating iglesia. Sabi po sa Colossians chapter 4 verse 2a, maging matyaga kayo sa pananalangin. Hindi po ito nangangahulugan mga kapatid, yung paulit-ulit po na prayer, ano? Or yung prayer na walang pahinga. Okay? Ang ibig sabihin po to, nangangahulugan lamang po na tayo po ay maging mataimtim sa ating pananalangin. Okay, ano po ba ang ibig sabihin ng mataimtim na pananalangin? Ada kakabsat iti duwa nga parables nga kayat ko nga i-share kanyayo, tano maawatan tayo, noan niya ba dajay mataimtim nga panalangin. Okay, sabi po dito, mababasa po natin sa Lucas chapter 11 verse 1 to 8, aji story iti, aji ngay kakabsat, ada tigayem nga napan iti balay tigayem na nga dimawat iti talo nga tinapay, titinga rabii. Ayan. So, nung panahon pong kasing iyan, mga kapatid, si Jesus po ay nananalangin po sa isang lugar. Ngayon, may isa po siyang disciple na lumapit sa kanya. Sabi niya, Panginoon, turuan niyo po kami kung paano manalangin. Sabi niya gano'n. And kung babasahin po natin yung teksto na ito, sa verse 2 hanggang 4, ay nagbigay po si Jesus Christ ng example kung paano po manalangin ang kaniyang mga disciples. Familiar tayo matanda ito niya, kakabsat nga prayer nga in example ni Apo tayo nga Jesus. Kat indagdag na nga rod kakabsat, iti daytoy nga parable, the friend at night, kung na nakabsat. At ati may nga gayem, nga napan iti balay, iti gayem na. Kat ada nga, pilpilitan na, ikana ko na dumawatakman, iti talo nga tinapay. Kuna gamin si mampot, da jigayom ko, kat nagapuso na iti, jingay naglakbay iso na kakabsat. Tata, kuna namot kakabsat, da gayom na nga da unag ti balay, kuna na ijay. So, basahan tayo man. Huwag mo na akong gambalain, sabi niya. Sarado na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makakabangon para bigyan ka ng kahit ano. Ngam tinsumbat ni Apo Jesus, ayan iti verse 8, kuna na ditoy, sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Ulit kakabsat, ibibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. So, ang mataimtim po na pananalangin ay yung hindi tayo tumitigil, okay, sa Panginoon, sa paghingi sa Panginoon, hanggang po sa matanggap po natin yung kasagutan sa ating panalangin. Amen? Dadyante yung sarsardeng kakabsat nga dumawat iti Apo. Ginggana nga matanggap tayo, the answer, iti prayer tayo. Kasjay kakabsat, iti mataimtim nga panalangin. Kunana pa'y kakabsat ay ti Mateo chapter 7, verse 7 to 8. Jesus continued, keep on asking, and you will receive what you ask for. Keep on seeking, and you will find. Keep on knocking, and the door will be opened to you. For everyone who asks, receives. Everyone who seeks, finds. And everyone who knocks, the door will be opened. Ayan. So, yung kunana ito'y kakabsat, gusto ko lang pong i-highlight yung sinabi dito na keep on. Ayan. Keep on asking, keep on seeking, keep on knocking. Yung keep on po means continuous. Ayan, continuous po yan. Hindi yung minsan lang. Okay? Minsan, nagpipray tayo, tapos na-disappoint tayo. Ayan. And then, dumating yung point na, dahil na-disappoint ka, ayaw mo nang ipag-pray yung pinagpipray mo. Na minsan mo lang naman pinag-pray. Okay? Dapat po is keep on.
mag-continue kung ano man po yung pinagpipray mo hanggang ma-receive mo po yung kasagutan sa Panginoon. Maybe it takes time, years or months. Nandun po yung continuous, yung taimtim na ating pananalangin na hindi po tayo tumitigil hanggang sa ma-receive po natin ang kasagutan ng ating panalangin. Okay? Dahil sabi doon, keep on asking, keep on seeking, and keep on knocking. Not once, but keep on. Okay? Bagaman takarpad mo, keep on praying, kapatid. Okay. Pangalawa po, ayan, so, meron pa po akong isang parable na muli na gusto kong ibahagi sa inyo. Ito po is yung persistent widow. Ayan, alam po natin yan. So muli pong nagbigay si Jesus Christ sa kanyang mga disciple ng isang talinhaga upang turuan po sila kung ano yung, kung paano po ang manalangin. Okay? Ang kwento po ito, ayan, is mababasa po natin sa Lucas chapter 18 verse 1 to 8. Sa isang lugar, mga kapatid, may hukom. Mayroong isang hukom. Ayan. At sa lugar na iyon, adamat iti babaeng nga balo. May isang balo. Ngayon, dahito nga balo kakabsat, pumupunta po siya sa hukom upang humingi po ng hustisya laban sa kanyang mga kaaway. Pangasin mo din, itad mo di hustisya kanya kon. Okay? Ngam, dahito nga hukom kakabsat, nabayag nga panawon nga han nga panpansinan dajay babae nga balo. Ayoko, please, ibigay mo na sa akin yung hustisya. Ayoko, kuna na iti hukom. So ngam kakabsat, ang babaeng ito, hindi po siya tumigil na lumapit sa hukom. Bigat, rabii kakabsat, burburibur na di hukom. Itod mo na di hustisya nga kayat ko. Okay? Hanggang dumteng di panawen kakabsat. Kunana daytoy nga hukom. Imbaga na kat, hindi man ako natatakot sa Diyos o gumagalang sa tao, ngunit dahil lagi akong ginagambala ng balong ito, ay pagbibigyan ko na siya sa kanyang hiling. Baka mainis pa ako sa lagi niyang pagparito. Okay? Kumbaga kakabsat, siguro mabwisit mo dahil nga hukuman na niya tamo nga agtalnan nga umasidagan di babae nga balo. So nga kuna nakakabsat nga ikat, adan nga itudkon niya di masapol na. Ibibigay ko na kung ano ang kanyang hiling. Ayan, sabi po ni Jesus Christ sa verse 6 and 8, at nagpatuloy ang Panginoon, pakinggan ninyo ang sinabi ng masamang hukom na iyon. Ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw-gabi? Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbalik ng anak ng tao, may daratnan pa kaya siyang mga tao na may pananampalataya. Kung makikita po natin dito mga kapatid, ang mataimtim po na pananalangin ay yung hindi siya tumitigil sa paglapit sa Panginoon. Katulad nga po ng babaeng balong ito. Masdagso na inti hukom, hanang sinardangan kakabsat, hindi siya tumigil sa paglapit hanggang nakuha po niya yung hiling niya, yung hustisya na hiling niya. Mga kapatid, imbis po na tao ang lapitan natin, unahin po nating lumapit sa Panginoon. Araw, gabi. Sa pamamagitan po ng pananalangin. Okay? Kasi may hangganan po ang tao sa kaya niyang gawin sa atin, hindi po ba? Ngunit ang Panginoon, wala pong hangganan ang kaya niyang gawin. Wala pong limitasyon yung kaya niyang gawin sa ating buhay. Tulad nga po sa kwento po natin kanina, sana po ay matulad po tayo sa babaeng balo na hindi po tumigil na lumapit hanggang makuha po niya yung hustisya na kanyang hinihingi. Sana ay tularan po natin yung kaibigan na lumapit sa kanyang kaibigan at porsigidong kumatok upang ang pinto ay pagbuksan. Pagbuksan po siya ng pinto. Mga kapatid, kung tayo po ay titigil na sa ating pananalangin, tayo na po mismo ang nagsara ng pinto,
sa mga biyaya na dapat na ibigay sa atin ng Panginoon. Nung nagsardeng tayo kakabsat nga nagkararag, insara tayo maten, jerwangan, nga adakong adangay nga mangted ko maiti apo, iti blessing kada tayo. Okay? Kapag tinigil po natin ang ating pananalangin. Mga kapatid, kumusta po ang prayer time natin? Okay? Kadagiti na palabas nga Domingo kakabsat. Or lifetime, iti panagkararag. Kumusta? Naging consistent po ba tayo sa ating pananalangin? Or nakakaligtaan na po nating manalangin, mga kapatid? Baka malilibatan nyo pa yung agkararagan kakabsat bago kayo maturog when no mariing iti bigat. Or baka nakakalimutan nyo na pong mag-pray bago kayo pumasok sa work or sa school. Ang masaklap pa dito, mga kapatid, baka malilipatan tayo ngagkararag bago tayo ngamangan. Alam nyo po, mga kapatid, sa tuwing ako po ay magbibigay, okay, mag-a-assign po na magpipray para po sa ating prayer meeting. Sad to say po, nakakalungkot man pong sabihin, pero meron pa rin yung mga tumatanggi, mga kapatid. Tumatanggi. Adji nga, i-assign mo iso na kakabsat, ngam, tanggihan da kakabsat. Tirison, bagidad tuma, ate, may pupuntahan po kami. Ate, marami pong gagawin sa school. Exam week po namin ngayon. Ate, busy po sa trabaho. Ma'am, ado tira aramidan to'y balay. Amo yung kakabsat. Ti prayer tayo lang arudan yung ti prayer meeting. Kat i-record lang nga nanday ito nga prayer. Okay? Dahil lang mangi-record din kakabsat. Kat haan pa nga dumanon iti 2 minutes. Iti panang record tayo, iti prayer tayo. Han tayo man lakit din nga maikan ioriti basit man lang time. Tapno ada nga ipaay tayo mat iti apo nga aramidan iti dayta nga prayer. Idagdag tayo pa'y dituyan kakabsat. Dagijay mangbalbali wala nga ag-join iti prayer meeting tayo. Amuyo ada di time idi, in-inom lang tinagbuya. Mapanpansin nyo dagijay kakabsat, in-inom lang. Kasapno nga'y kakabsat, no ni Apo mat iti tumanggi kanya tayo, no nagkararag tayo. Lord, pangasim mo ikan na kun ati business. Lord, pangasim mo ipasanak to exam ko. Lord, paimbagan na. Paano kung sabihin sa'yo ni Lord, anak, pasensya na, busy ako, next time na lang. Okay? Paano kung sabihin sa'yo ng Lord yon? Ano kayang mararamdaman natin? Next time na lang, anak. Next year na lang. Kasi busy ako. Okay? Pero, napakabuti ng ating Panginoon. Tahan ni Sunang kasjay kakabsat. Ay ayatin na tayo ni Apo kat sunakat si dedengeg kadagiti prayer tayo. Sapay ko makakabsat, tamay pang pangruna tayo, iti Apo, babaen iti panagkararag tayo. Amen, amen ba mga kapatid? Yan po yung pangalawa, naring kayo pa'y kakabsat. Okay? Yan po yung pangalawang paraan upang maipakita po ang ating pangunguna sa Panginoon. Dingay may pangpangruna tayo iti Apo. Kadji may katlo kakabsat, kunanay jay, may katlo nga paraan para po maipakita natin na inuuna natin ang Panginoon is magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Ayan. So last dito yun kakabsat. Study lang po kayo dyan. So, ang katangian po ng mapagpasalamat sa anumang kalagayan ay mahalaga pong katangian na kailangang taglayin ng mga mananampalataya. Okay? Yung ngay, ada iti thanks, ada ti pasasalamat mo iti Lord, oren nyaman ti mapaspasamak iti biyag mo. Gamin kakabsat, dagiti saan nga namati, yung mga hindi mananampalataya, wala po sa kanila yung pasasalamat. Ayan. Kung na nakakabsat yung Romans chapter 1 verse 21. Kahit na alam nilang may Diyos, siya'y hindi nila pinaparangalan bilang Diyos, ni pinapasalamatan man lang. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya'y nagdilim ang hangal nilang pag-iisip.
So no makikita tayo dito'y kakabsat niya, dagitiyahan nga na mati, kat awan kanya da, kawalan po sa kanila yung pasasalamat. Pero tayo po, na naghihintay sa Panginoon, tayong mga Kristiyano, dapat po ay matutunan po nating magpasalamat sa halip po na magreklamo. Okay? Dado mga kabsat, di ba, damat jingay panagreklamo tayo. Han ka di kakabsat. Ngam, mas mangibabaw kuma, jingay pasasalamat tayo. Kuna nagamin dito ay ayan ti verse 18b, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Naway lumikha po sa atin ang katangian po ng mapagpasalamat. Maliit man or malaki yung mga natatanggap natin. Okay? Kaysa yung tayo po ay laging nagre-reklamo sa buhay. Okay? Alam niyo po, ang pagiging thankful, ito po ay kalooban po ng Diyos. Okay? Hindi po nakakapagbigay papuri sa Panginoon kung puro reklamo na lang tayo. Nagiging insulto po ito sa ating Diyos. No, kananayon tayo nga reklamo kakabsat. Okay. Sa mga nakaraang linggo, mga kapatid, anya nga tajimas ng runa, yung nangingibabaw sa atin. Yun po bang ating pasasalamat sa Diyos or yung pagre-reklamo sa Diyos? Ano po kaya ang nangunguna sa atin? Okay. Amuyo, di ba? No, dati sa kuna. Kunyari, nagkaroon po ng bagyo. Siyempre, yung mga politiko, tumulong da kakabsat, agitit dati relief goods. Han ka di. Okay. Ada ditoy, dagiti, agpasalamat. Ngam, sigurado nga ada dagiti, agreklamo. Ay nyamot dagitan, puro sardinas, ba't kada noodles dito. Ay nya, ang laki di tinayimasan, kahit may kumama, di igado kan Shanghai. Wow, sosyal. Bumabagyo na nga. Gusto pa ng igado or Shanghai. Di ba? Magkita tayo kakabsat, adadagi pa nagreklamo. Okay. Kung ganito po ang kadalasan naririnig natin sa iba, sa ating pong mga mananampalataya, ay may naiiba po tayong katangian. Ito po yung jingay mapagpasalamat tayo kakabsat. Basit manuwi na dakkel, iti ma-receive tayo, or mapagpasalamat po tayo kahit na anumang pagsubok na dumaan sa ating buhay, sa hirap man or sa ginhawa, ay natututunan po nating magpasalamat. Amen? Okay. Katatta kakabsat, ada iti may isang testimony nga kahit kung i-share kanya yung may isa kadag iti members tayo ni Ma'am Saida. Denggan tayo man da iti kakabsat nga testimony na mat iti biyag na nukasat no nga naipakita da jay rag-o, jingay pasasalamat na kini Apo, kung na di nagbalin so nga persistent iti panagkararag. Denggan tayo man da iti kakabsat. Ada, kakabsat? Ay, mamangag. At madaydayaw ti Apo, tanay kanak manantig. Naimbag ng bigat tayo kakabsat. Kumusta kayo? At madaydayaw ti Apo, tanay kanak manantig undaway, amang ibingay ti pamadayaw. Kan panagyaman ko kani Apo Diyos, taglalapusanan a bendisyon nga intalit na kanyak. Muna-unay, agyaman na kaniapo, taadagayam na bless, gaputi biyag ko. Adagayam, tina-encourage ko, katsapay ko ma, lalo pa'y nga ma-encourage isuna, kan maka-encourage sakpay, ti sabali a kakabsat. Naibingay kon idi, no kasatnok tinagbalin a Kristiyano, kung saan kon kayat alagipan, ta saan anasaya at tinaramid ko idi. Sa anak ngamin as seryoso. May saak a pretending Christian for 28 years. Sa likod ng maskara ng pagiging Christian ay mga kasalanan. But I praise God because He still loved and accepted me as His child. Hindi niya ako pinabayaan. Fast forward po tayo. 2018, naisipan ko to try Jesus one more time. Bumalik ako sa church, pero hindi po dito.
Full blast agad kasi nga naglulong ako ng love. Sabi ko sa sarili ko noon ko pa sana gumawang bumalik sa Panginoon. So yun na nga, naging obedient ako sa Lord. Lalo higit sa stewardship ko dahil naniniwala ako sa 2 Corinthians chapter 9 verse 6 at sa Philippians chapter 4 verse 19. Naging contented ako sa maraming bagay. Naging uhaw sa Word of God, active sa prayer meeting at discipleship. Until naisip ko, paano ang family ko? Paano sila pag mamatay sila na hindi nakikilala si Jesus? For sure, hindi ko sila makakasama sa langit. My struggle was, magkakahiwalay kami. How could I share Jesus to them? So persistent prayer ang naging sandata ko. I really prayed hard na sana magkakasama na kami. 2019, sinagot ni Lord ang prayer ko, but hindi yes, kundi wait. Ngumuray saan ay yes, hindi ako nawalan ng hope. Hindi ako nag-disappoint pagkos naging malapit pa sa Kanya. Until sinabi niya ang reason for me of waiting. Dumating si COVID. Then noong first quarter ng 2021, hinihila ako ng devil pero hindi ako pinayagan ng Lord. Mas naging babaw yung faith ko at desire ko to serve the Lord. Alam ba ninyo kung anong ginawa ni Lord? Gumamit si Lord ng kaibigan to lead me to the online service of Coslight Church. Again, sinabi ko sa sarili ko, here is another reason why I have to wait. The online service is God's way to reconnect me to my former pupil, Pastora Bandel. So you see, ang daming magagandang nangyari sa waiting period ko. When I first attended the on-site worship service last June 20, 2021, sabi ko, try lang. But God told me to join Coslight family. And you see, brothers and sisters, may 3 pa akong naisama. Praise God. Dahil doon, naging mas active ako in serving Him. Gustong-gusto kong mag-serve kay Lord by serving others. Binigyan nga niya ako ng ministry sa food service and I enjoy it. At ang pinaka-importanting answered prayer ko sa ministry na ito, it is appreciated. Ang ma-appreciate ng mga kakapatiran is something, glory to God. Kaya nga lalo pa akong naging active in serving, naging mas napalapit kay Lord. Lalo akong naging obedient. Ang bunga, answered prayer. By God's grace, nandito na ako sa US after 15 years of waiting. Kasama na ang family. Another answered prayer, my church agad akong nahanap. Church family, ang Oak Grove Baptist Church na magsisilbing pansamantalang pamilya habang ako ay nandito. So you see, brothers and sisters, ito na ang bunga ng persistent prayers and siguro yung obedience ko. I always hold on to His words in Romans 8:28. Ang sabi, and we know that all things work together for good of those who love God, those who are called according to His purpose. I praise God for giving me this family, the Coslight Church. Thank you sa buhay ng mga leaders, kina Pastora Bandel, Sister Sharon, Jessica, and Rose, na nag-nourish ng hunger ko for Christ and service to God. Great is His faithfulness. Madaydayaw ti Apo. Amen. So, maraming salamat po, Ma'am Saida, sa inyong testimony. Pudnong
nagbalin nga persistent ni Ma'am iti prayer na 15 years na ngayon nuray kakabsat nga makapansuna ijay ayan iti US ngam tatan kakabsat kat sinungbatan iti Apo. Amen. Kung makita tayo madji pa nagrag-unay kakabsat iti panagserbi na kinapo talaga nga dedicated mat ni Ma'am iti panagserbi na kan makita tayo di joy na kan di thanksgiving na iti Apo. Amen. So mga kapatid, subli tayo nga radin ti topic tayo. Ang mensahe po ng tungkol po sa pagbibigay po nating prioridad sa ating Panginoon ay lagi na po nating napapakinggan dito. Ito, dito po sa harapan, sa kulpito. Okay? Ngunit ang tanong po, ilan po kaya sa atin ngayon ang talagang isinasa puso at isinasagawa ang mensaheng ito, yung pagbibigay po natin ng priority sa ating Panginoon. Very familiar na po tayo sa verse na to, no, mga kapatid. Mateo chapter 6, verse 33. Nyaji ko na dito yung absat, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Minsan, kinakanta pa po natin, mga kapatid niya. Seek ye first the kingdom of God, all His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Di ba, kabsat? Kinakanta po natin. Pero, ilan po kaya sa madlang people na nandito ngayon ang nakikinig at nagsasagawa ng mensaheng ito? Siguro kakabsat, hindi po natin alam noon kung paano po natin unahin ang Panginoon. Ngunit sa umagang ito ay napakinggan po natin ang mga paraan upang maipakita po na inuuna natin ang Panginoon. Anya dagi talo kakabsat, magalak, manalangin, magpasalamat. Siguro po, nung nakaraang taon, nakaraang buwan, nakaraang linggo, ay hindi po natin pinanguna ang ating Panginoon. Hantay nga naging priority ni God. Maybe tayo po ay naging busy sa trabaho, sa pag-aaral, sa negosyo, at sa mga ibang bagay, mga kapatid. Pero hindi pa po huli ang lahat. Okay? Panahon na po para ibaling po natin ang ating atensyon sa pinakamahalaga. Yun po ang ating Panginoong Jesus. Amen po ba, mga kapatid? Kung wala po siya, wala po ang lahat sa atin. Awan data business tayo, kapsat. Awan data talent tayo, when data kinasirib na intad kanya tayo ni Apo no, awan isu na kakabsat. Amen? At sana po ay iwasan po natin ang tukso na isang tabi or baliwalain ang Panginoon. Kundi ay isa puso po sana natin ang mensaheng ito. Yung prinsipyo po natin, anyadaji kakabsat, sa anumang panahon, unahin natin ang Panginoon. Dawatok man garod nga kararagtay kakabsat. Let us pray. Thank you, Father God, sa this morning, Panginoon, sa mensahe na inyong ibinigay sa amin, sa paalala, Panginoon, na inyong ibinigay sa amin, Panginoon, kung paano ka po namin i-priority sa aming buhay. Lord, humihingi po kami ng kapatawaran sa mga panahon, Panginoon, na hindi po ikaw ang naging prioridad ng aming buhay. But then, Lord, sa umagang ito, tinuruan niyo po kami kung ano po yung pamamaraan, Panginoon, para maipakita po namin na kayo ang nagiging priority sa buhay namin. Thank you, Lord, sa kagalakan na inyong ibinigay sa kabila, Panginoon, ng mga pagsubok naming na pagdadaanan, Panginoon, ay meron pong kagalakan sa aming mga puso. Thank you, Lord, sa reminder sa amin, Panginoon, na kailangan po namin
maging persistent sa aming pananalangin na wag po kaming sumuko, Panginoon, sa aming pananalangin, sa paghingi namin at paglapit po namin sa inyo, Father God. And maraming salamat po dahil tinuruan niyo po kami kung paano po magpasalamat sa maliit man o malaki na bagay na aming natatanggap at kung ano man, Panginoon, ang aming pinagdadaanan. Thank you, Lord, sa umagang ito, sa mensahe na inyong binigay. Kayo po, Lord God, ang aming natatanging papupurihan, O Lord God, at itinataas po namin ang inyong pangalan. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.